Hello guys, welcome mo pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So, isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So, ah, sa ngayon pala, ito na po guys yung pinaka latest update ko sa ginagawa ko na Mitsubishi L200, 2013 model. So, gasoline engine po siya guys. Yan, D4. Ito po guys yung may issue na yung di naandar, so may trouble code po yan guys na P0335 or crank angle sensor. So yun nga po guys, nasira po yung crank angle sensor nito dahil hindi po nahigpitan ng maigi yung crankshaft bolt dahil wala pong washer. So medyo umangat yung crankshaft sprocket. So nag-wave yung kanyang plate at tinamaan yung pisngi ng crankshaft sensor. So nasira po yung crankshaft sensor guys. Dahilan po para hindi umandar yung engine. So nagpahit po ako dito guys ng crankshaft sensor, lahat po ng timing components guys, yung timing belt, tensioner, idler bearing, pati po mga oil seals, front engine oil seals, pahit na po lahat. So standard operating procedure na po yan guys pag nagbabaktas ng timing components. So yan. So pakita ko lang po sa inyo guys yung yung pinaka lumang parts na ito. So ito po guys yung yung timing belt. Yan. Yung timing belt po na ito guys. Yan. Luma na po ang timing belt dyan guys. Lagay ko lang po sa plastic ulit. So yan po yung pati part number. So yung balancer belt guys, balancer belt. Napalitan ko rin po yan guys. Yan. Balancer belt, pati po yung part number yan. Para mag-silbi rin pong reference guys if ever na bibili po tayo ng ganitong pyesa. So ito po yung tensioner, timing belt tensioner. Luma rin po ito guys. Dialit ko lang po sa lagayan. So yan. Yan din po yung kanyang part number. So yan. Yan po yung tensioner yan. So maganda po guys, pahit po talaga yan kasi maiwasan na rin po yung pagkawang aberya. So pag bago po lahat yan guys, after kahit 5 taon hindi po makakaroon ng problema yan, basta hindi lang po mabasa ng langis. So ito po yung balancer idler bearing or idler guide bearing. Ito naman po yung idler bearing ng ito po part number yan, part number ng balancer idler bearing yan. So ito naman po guys yung idler bearing ng timing belt. So yan. At tensioner bearing. Hindi pa pala guys. Ito yung ito yung idler bearing. Ito po yung idler bearing guys. Yan. Pati po yung part number. Ito naman po yung timing belt tensioner bearing. Timing belt
tensioner bearing. Yan. Ito po yung ano, nasa loob po yung luma. Pati po yung part number guys. Yan po yung part number ng timing belt tensioner bearing. Yan. At ito naman yung idler bearing. Timing belt idler bearing. Yan. So, yan. Nakita ko lang po sa inyo guys pati yung mga part number para if ever na magpapayos po tayo ng ganitong mga pyesa, maraming bagay din po ito guys. So papakita lang po natin sa nagbibenta ng pyesa, auto parts, auto supply, auto parts center. So bibigay na po lahat yan guys. So sa ngayon guys, i-start ko lang yung engine. So para makita niyo po guys na nagana po itong ginawa ko. Yan, neutral lang po natin. Yan. Garantisado po guys, one click naman. So isa po guys, i-turn off ko lang po yung engine. At i-restart ko po guys. Yan. Garantisado na po guys, maandar na. Mitsubishi L200 2013 model. So medyo bangaw-bangaw na po itong itsura guys kasi mukhang company service lang naman ito guys. Yan. Kung makapansin po natin guys, maganda na po yung kanyang andar. Yan. So bago po guys yung crankshaft sensor guys. Yan. Ito yung connector ng crankshaft sensor. Yan. Bago po guys. So dati po guys, itong linya na ito putol yan. Putol. Linya po ng lock sensor yan. So kaya dinugtong ko na lang po yan guys para di lalabas yung kanyang check engine light. Andar na po yung engine guys. At maayos na natin po yung andar. Ang makina nito guys, tulad po nung nabanggit ko sa nakarang video, ang makina po na ito parehas lang po ng makina din ng Mitsubishi Adventure na gasoline na engine. Ayan, parehas lang po ng engine nito guys. Ready for release na po ito guys. So ngayon guys, sana po pakisubscribe niyo po yung aking channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot na rin po guys yung notification bell para every time po guys na mag-upload ako ng new videos tungkol sa paggagawa ng sakyan, ma-update din po kayo guys. Malaking bagay din po ito guys para sa mga kaibigan po natin na gumagawa ng sakyan. Para if ever po maka-encounter kayo ng ganitong trouble, meron po tayo ng kunting idea or dagdag idea po. At po sa mga car owners at sa mga nag-aaral po guys ng automotive, malaking bagay po ito. Subaybayan niyo po guys yung aking mga videos at malaking bagay po ito guys. Lalo na po, example ko po guys, dito sa Saudi Arabia, kulang na kulang ang mekaniko dito guys, so ito lang. Kasi sa ito lang po yung mga Saudi National, hindi po ba sila ganun kauhusay mga auto mechanic. Kasi nga po guys, ang pag-mekaniko trabaho po tayo guys ng medyo matyaga at pagpasensya. Siyempre po guys, medyo madumi nga lang po yung trabaho ito at medyo may kahirapan, pero kaya na po guys. Ito yung pinaka-demand na trabaho dito guys sa Saudi Arabia, kung alam nyo lang. Hindi lang po guys sa Saudi Arabia, kahit dyan po sa Pilipinas, once na natuto po tayo mag-mekaniko at naging mahusay po tayo guys,
Tayo po mismo hanapin ng mga gusto magpagawa ng sakyan. So malaking bagay po ito guys. Sa ngayon po guys, hanggang dito na po muna ang aking video. Yun, try ko po guys na isa pa na engine off, then i-start. Yan, engine off, then start. Yan, para umpisa na po guys. Wala rin pong check engine. So hanggang sa susunod na video guys, maraming salamat po ulit. God bless.